dali, di ko kasulti. Kailan ginabayot ko, besh? G makabakang Bisayang Baki o guys, ano sa Talang Challenge mo ni siya ang sigaw na ning nagulsa. Samyang. Chong Sheng Sheng Shangyang Challenge. Ano siya? Spicy hot noodles times 2. Ang nakalkansa ni guys, kaya mga pilay ani, nakatry na, ako wala pa, so cover. So try na ako na rin mix kay wala man. Kani siya kani guys, kani. Charot mo makita. Basta kamo na ibasaan na din. Ako na siya giruwat na ako ang mga kuan lamas, mga sibuyas dahunan, ano sili seeds mo gid siya no? Or sesame seeds. Seaweed. Sesame seeds. Si O ito na ibutang ang kani siyang gitawag og sauce mo ni makapadalag lami sa tanan. Pero ginig dugo doy. Halloween ba yun? So ako na i-chika ang twist. So kanang muling ko dire. Ano siyang style guys. So kada muling ko dali nga chair na ako'y upat ka participants later. Kalima ko. Kada muling ko dali nga chair, mohungit ko sa ka 1/4 full nga noodles. Then ang twist is makainom mo sila og juice kung ma-perfect nila ang tongue twister. Nanay ang akan. Anyways, let's start. We're taking the Samyang Challenge! Woo! Hi, I'm Em, 16. 16? Hi, my name's Gaya, 23. So, hi! Ako rin si Junior. So, 34 din. Name Joey, gutom dahil gutom. Kauna din siya. I am Dennis, 12. Hi, I'm Denzi from Nausap lagi na yun. Poblacion, Argentina. Hi guys, I'm Elfie Rain. I'm Chen. Ikaw 4 pa Punta ba yun? I-twirl gid ba yun? Oh, sige, i-twirl yun. Kaana. Dinner ba siya? Try lang ba siya? Nakayawan ako na yun. Patay na ni Ron. Mayaman. Okay na. Ay, agwas tayo. Okay na. Ay, 19 years old eh. Ay! Ay, maklaro man sa height. Sige, ni kadam ka. Alam, mamayar ang trophy naman niyo, uy. Sige na, go. Ay, hopi besh ka. Mas ikuan. Ay! Uy, sa init. Sige lang ko ka. Oh, nangurog lagi ko, bash. Okay. Ang next. Puting tupa. Andi. Ansa? Mata uy. Bukan na ka. Ano ni? Pitong puting tupa. Sige, paspasay ka tulo. Nakahalak. Pitong Nga, kakana ni Bert. Amor, galang ano ba yun? Ano siya ba? Pitong puting tupa. Pitong puting. Kila mo, di ba sa lilim ako na pang nasadha? Patuloy na niyo. Pitong puting tupa. Pitong puting tupa. Pitong puting tupa. Uy, halang kay Kuya. Char, kasi mo to, di na siya. Yut! Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. What? Pato yun? Hot! Minikaniko ni Monico ang makina ni manika ni Monica. Minikaniko ni Monico ang makina ng manika ni Monica. Ano na i-shake maayo na kung mangita tag ka nang wala kayong sauce. Tatay ni upuan ni Ron Kubak isa mo.
to, farmers. Sige, go. Baby, you're Let's eat. For the tulong. Bes, lain lagi ako kay taas lagi ni Bes. Makati sa Makati, may pari sa Makati sa Makati, may pari sa Apari, nahihilo sa Iloilo at may bagyo sa Bagyo. Makati sa Makati, may pari sa Ipari, nahihilo sa Iloilo at may bagyo sa Bagyo. Makati sa Makati, may pari sa Ipari, nahihilo sa Iloilo at may bagyo sa Bagyo. Bye. Ano? Ano yun? Okay na rin. Oh. 3, 2, 1, game. Parang Hila ko, anad na kayo. Anad mo. Anad mga... Ang Brani Barbara ay nagbara. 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 Yay! Ako na mo try na ito kalaki. Feel na ko baka nung char-chara kay sila. Actually, first time nila ako matutuhagan niya ako kay... Hala, kuya, oy. Masyag spaghetti, no? bitaw, spaghetti na siya. Hala kayo. Feel. Napakadali ah. Wow! Namigay din pa yung taon aling kauna ko eh. Butike. Butike. Butike, bituka. Butika, butike, bituka, butika. Butike, bituka, butika. Butike, bituka, butika. Yay! Okay, kajulay. Kasi nga, nani siya, umiyak sa Samyang. Kasi nga. Kiki, nilupad ho? Kalain na kiki, nilupad uy. Kalain na to uy. Okay, pwede niya mag-roll. Di ba di ba manoy? Okay, una. Mga ladies first. Patay ko. Wala ko saan noodles. Oh my God. Ang noodles. Para ako nag-life. Ha? Mura pag ako. Ano yung love life? Ano ba yun? Sumpag mo, Chuar. Bago niya ron. Gusto rin kita po mapananinong, you must try this kind of noodles, guys. Ay, Kaya Jimahin na yun. medyo siya. Experience mo sa noodles. Ako nga, uy! Hindi siya hang. Ikaw kaya? Hindi siya hang. Iya po na lang, may best ko dito. Bigay na, wala siya inanay. YJ hang, guys, di ba? Nakita ni Imop. Lami siya, sama sa kalamin ako. Grabe ka, ang noodles guys. Mamaak sa dila. Kanya mo pilit-pilit sa acting. Pila ko, blush ko na ako. Check daw. Oh, pero kagakaubaga ba? Kanang meron kagasugbag, isa ko ba? Grabe dyan siya. Pero lami. Pero, kanaran not doon siya kay sayang. Pila na nila sa net. Ha? Pila ni. 85 pero pagpaabot na kapila ka adlaw kay Wise Stocks. Bitaw, so. Ano mga, kung kayo mamalitan niya, amo tag-iunsan na yung pagkakon. Sa minasos yung O. Okay, go one last time guys. Sige. Cheers. 2, 1. Woo! Nakailak ko na ko. Ako, nag-ilak na ko. Nag-ilak ko na. Kasan yung mouth? Okay, thank you so much for watching. Oh my God, kahang sa tutun lang. Di ba ka na rin, di ko kasulti. Kailangan ginabayad ko. Okay guys, thank you so much for watching. Hope you enjoyed this video. If you love this video, please give it a big thumbs up. Subscribe and check my other videos. Oh, once again, this is Alfred saying, Gina Kabaka, Bisaya Baki! Yo! Anong, dahil ka na naman, tingin tawag mo baso dahil. Ako sa tingin niya na magkakatulog. Oo nga, oo nga. Balik na ice cream doon. Cute na. Oh! Gampang, ano yun?